Magandang araw mga katrip, ako po si Jem at ito ang Trip Lang. Trip Lang. Nandito tayo ngayon sa Abra. Minsan na tayong namasyal dito at pinuntahan ang bahay at nakausap ang isa sa mga nabibilang sa angkan ni Gabriela Silang. Ngayon naman tayo ay nagbabalik para pasyalan ang mga pinagmamalaking tanawin ng probinsyang ito. Yan ang inyong abangan, kaya tumutok lang. Ang probinsya ng Abra ay mayroong 27 bayan at ang kabisera nito ay ang bayan ng Bangged. Isang rason kung bakit kilala ang Abra ay dahil kay Maria Josefa Gabriela Carreño Silang o mas kilala sa ngalang Gabriela Silang. Siya ang kauna-unahang babaeng Pilipino na namuno ng revolusyon laban sa mga mananakop na Kastila. Kinikilala rin siya ng marami bilang Joan of Arc ng Pilipinas. Dito sa Abra siya nagtatag ng grupo at maraming matagumpay na salakay ang kanyang nagawa laban sa mga sundalong Kastila sa Ilocos. Kaya naman maraming nagkalat na rebulto ni Gabriela Silang sa iba't ibang bayan ng Abra. Una sa aming listahan ng pupuntahan, ang 3 pinakalumang simbahan dito sa Abra. Itong nasa likod ko ay ang San Lorenzo Church na makikita dito sa Bangged. Ito ang pinakalumang simbahan dito sa probinsya ng Abra. Ang dalawa pang simbahan ay makikita sa bayan ng Lagangilang at Tayum. Ang mga simbahan na ito ay naitayo pa noong panahon ng mga Kastila. Dito sa bayan ng Bukay ang unang kapital ng probinsya ng Abra at ang tawag sa kapitolyo noon ay Casa Real. Itong lumang parte ng gusaling ito na lang ang natitirang anino ng unang kapitolyo ng Abra. Isa pang makikita dito sa sentro ng Bangged ang Victoria Park, kung saan ito ay nakatayo sa tuktok ng Casamata Hill. Ang parking ito rin ang nagsisilbing view deck ng Bangged. Tanaw din dito ang bayan ng Tayum, La Paz, Titigan at Peñarobia. Sa aming pagbabalik, tingnan naman natin kung ano ang makikita sa bayan ng Lagayan. Siyempre, dito pa rin sa probinsya ng Abra.